Blessed day po everyone, Feel for 13 po. Welcome to my channel. Well, today magpapalit po tayo ng exhaust pipe. Yung buong yan, canister, and then yung pipe na yan, papalitan po natin. Maglalagay po tayo ng aftermarket. So kung makikita nyo po, itong canister ko is naka-open pipe na siya. Ayan. Meron siyang silencer pero sa ngayon hindi ko nilalagay. Pero papakinggan natin ngayon at i-compare natin mamaya yung tunog nitong OEM na pipe ko sa aftermarket na ilalagay natin mamaya, sa ikakabit natin mamaya na pipe. So ngayon start natin, then pakinggan natin kung gaano kalakas tong pipe na to. Ganyan po kalakas yung pipe na yan. For better quality audio or sounds, pakilagay po yung headset natin, earphone natin, para mas marinig natin ng maayos. So yan po yung sounds niyan. Ngayon ko-compare natin yung tunog ng tambucho na yan dun sa aftermarket na lalagay natin. Sa ngayon palalamigin ko muna kasi sigurado mainit yung pipe na yan para hindi tayo mapasok. So stay tuned lang kayo dyan, huwag kayong alas. So, yan, naka-switch off na yung makina. Palalamigin lang po natin ng konti yung pipe. Siya nga pala, kung hindi pa kayo nakapag-subscribe dito sa channel ko, and kung bago kayo dito sa channel ko, huwag niyong kakalimutan na i-hit ang subscribe button, ganoon na rin ang notification bell para ma-notify po kayo sa mga susunod at bago nating video. So, ngayon, tanggalin na natin yung pipe natin. So, pagtatanggal ng pipe, kailangan natin ng tools. Ang tools na una natin kailangan is itong Y-wrench. Yan. Ang size nito is kung makikita nyo, hopefully makita nyo, yun, 8, 10, 12 mm. Ayan po. And then kailangan rin natin ng 13mm open wrench or close wrench. Pero sa akin, ito lang available sa akin yung open wrench na 13mm. So yan po yung mga kailangan natin para matanggal natin yung pipe na yan. So without further ado, tanggalin na natin. So yan, kung makikita nyo po, yung bolt ko doon is hindi magkaparehas. Natanggal kasi nahulog yata. So ngayon nagremedyo muna ako. Pero ngayon papalitan din natin yan. Maglalagay tayo ng bagong nut and bolt dyan. So ngayon tanggalin na natin. Dito ang kailangan natin is 10mm. Tanggalan natin yung sa kabila. Tanggal natin. So doon naman tayo sa canister natin. Tanggalin natin ngayon.
So yan, natanggal na po natin dun yung pipe natin, no, sa may engine. Ngayon naman sa may canister tanggalin natin. So dito natin magagamit 13mm na wrench and then 12mm. Yan. Tanggalin po natin. Dahan lang po, baka bumagsak. Yan, supportahan nyo lang. Yan. So ngayon natanggal na po natin, no? Tanggal na natin yung sa may canister saka sa may engine natin. Ngayon subukan na natin hugutin at tanggalin. Tanggal na po natin. Galing yan. Ngayon kunin natin yung aftermarket na pipe na lalagay natin. Yan, so ito po yung lalagay nating pipe. Yan, DBS pipe. Open muffler din po siya. May silencer din po siya pwedeng ilagay. So mamaya pakinggan natin itong pipe na to na walang silencer at saka merong silencer. Tingnan natin yung pinagkaiba. So bago ko pala ikabit ito, original pala ito nakakabit sa XRM 125. So dito bali in-adjust na namin. Salamat pala, shoutout kay Kuya Noy dun sa Atok Trail, sa mufflers. Salamat kasi ginawa niya ng paraan para mailapat dito sa motorsiklo ko. So yun, pinutol namin dito and then ang dami niyang in-adjust para lang mag-fit dito sa motor. So yan, lagyan na natin. Nagkadali. Yun. So hindi ko na tinanggal dito sa dugtungan. Madali namang ikabit din. Pwede mo naman ikabit ng diretso. Kunin natin itong clip niya. Huwag muna natin higpitan. Kumbaga sapit lang natin muna. Kaya na natin i-adjust pag nailagay na natin dito sa engine natin yung pipe. Yan. So maluwang pa siya. Ayan, doon naman tayo sa engine natin. Yan. Sabi ko kanina, maglalagay tayo ng bagong nut and bolt. So ito yung bago nating lalagay. Yan. Ito nyo? So dito, lapat na natin.
tayo sa canister. Yan, di ba? Okay na. So dito, kita na rin natin itong clip. Yan. Siguraduhin nyo lang sa maayos. Ano natin? Yung rubber pagkakabit. Ito. Ito nyo. Dapat nakaayos din to. Dapat na dapat. Siguro yung pantay pagkakabit para maganda naman pagtignan. Yan. Wala pa kasi akong yayamanin bolt kaya ganito munang lalagay natin. Pitan na po natin. Yan. Yan, ganun lang po kadaling magkabit. Tapos na po tayo. Pero syempre, itetest po natin. Lagyan muna natin yung silencer. Yung may silencer muna. So, ito po yung silencer nya. Lalagyan lang natin ganito. Oops. Yan. Higpitan natin. So, subukan po natin pakinggan na may silencer. So, yan po pag may silencer. Ngayon, tanggalin naman po natin yung silencer. Ayan po, without silencer. Ng walang silencer. Yan, patayin muna natin at baka may magreklamong kapitbahay. So yun po, no, nakabit na po natin yung pipe natin, DBS pipe. So stainless pipe din po siya, DBS canister po. So narinig nyo po yung both side, silencer and without silencer. Pero kung gusto nyo mas marinig at malaman yung talagang buong tunog, use your earphone o kaya headset para marinig nyo po ng mas maayos. Buong buo po siya, yung without silencer po, buong buo po yung tunog.
So hopefully nagustuhan nyo po tong short video na to, and maraming salamat po. And kung hindi pa po kayo nakasubscribe dito sa aking channel, please don't forget to subscribe, hit the notification bell para ma-notify po kayo sa mga susunod at bago nating video. So hanggang dito na lang po mga kamoto. As always, ride safe, stay safe, and God bless us all.